Okay guys, so ipapakita ko sa inyo yung gameplay nitong Pirates World. Let's go! Pag bago pa lang kayo sa channel, huwag niyong kalimutan na i-click yung subscribe button and palike na din ng video and mag-notify kayo para pag may bago tayong NFT game, may bago tayong review, manonotify kayo And I kaagad. wish you the best of everything. So itong Pirates World guys ay isang click to earn na NFT game. So hayaan nyo muna akong mauna dito. Papakita ko na lang sa inyo yung earnings bago tayo tumalpak, okay? Since click to earn nga itong Pirates World. So hindi ulit tayo sigurado kung anong mangyayari dito sa game na to. Kaya mas maganda kapag hayaan nyo muna akong mauna. Yan yung mga itsura, may fleet, may ship. Alam na natin kung paano yung gameplay na yan. Parang yung spaceship na nilalaro natin dati pero hindi ko daw pwedeng sabihin kung anong game. Bawal banggitin yung ibang game dito. So Pirates World lang dapat ang binabanggit natin dito. Pero alam naman natin yon, may contract, may ships, may pirates. Okay, so ganyan yung gameplay niya. Start. And yun, mag-ano na tayo. Ipupunta na natin sila sa mga isla since Pirates World nga ito. Hindi sa mga planeta. Yung isang game natin dati sa mga planeta natin sila dinadala. Ito naman, dinadala natin sila sa mga isla. So sa mga islands. And yan, ginagawa niyan, clinic niya yung continue para pumunta na siya dun sa mga isla. And again guys, yung sinasabi ko sa inyo dito, hayaan nyo munang mag-earn ako dito bago kayo tumalpak. Ipapakita ko sa inyo kung maganda yung earnings bago natin siya talpakan. So ito yung mga island, 3 auroras, 100 recurrent PP. Yun yung napanalunan natin na R Gold, 2.45. So yan. Pre-recorded lang tong video na to, so hindi ako yung nag-control talaga dyan. So yan yung gameplay nitong Pirates World guys. So ang gagawin natin ngayon, check na lang natin yung white paper niya. So ito yung white paper ng Pirates World. At ipapakita ko din sa inyo guys itong BSC check and yung token sniffer niya. Kung makikita nyo dito guys, token sniffer 100/100 to. At isa lang ang red flag niya, yung no prior similar token. And makikita din naman natin dito sa PooCoin na wala siyang red flag dito sa left side ng screen. So usually kasi sa PooCoin nakikita din kung may red flag dyan. And makikita din natin itong token niya guys na medyo nag-dip siya ngayon. Kasi maraming nakatalpak dito nung unang release pa lang nitong token niya. Tapos 5 million lang kasi yung total supply niya guys. Kaya mabilis tumaas itong price ng R Gold na to. Kaya maganda rin i-token play ito kasi safe nga siya dito sa token sniffer. And medyo risky nga lang siya doon sa bsccheck.eu. Dahil nga dito sa suspicious na burn function nitong token ng R Gold. Pero dito naman sa token sniffer guys, makikita natin dito na naka-renounce na sila. So yung ownership renounce kasi guys, mahalaga ito para hindi na makapag-mint ulit yung developer ng token. And yun din kasi yung nagko-cost ng pag-dump ng token kapag pwedeng mag-mint ng token ang mga developers and ibebenta nila. So it's a good thing na ownership renounce itong token na to. And 99.96% ng liquidity nito guys ay lock. So makikita natin yan dyan sa Unicrypt. So yan naman yung ginamit nitong R Gold na liquidity locker nila, yung Unicrypt. So pwede nyong i-check yan. Tapos yung creator guys, hindi siya authorized for special permission. So wala na talaga silang magagawa dito sa token na to based on token sniffer. Kaya naman madaming tumatalpak dito. Kaya nakita nyo naman, kaka-release pa lang dati ng token, umakyat kaagad siya guys. So umakyat siya hanggang $3.9. And yun nga, tumalpak tayo dito nung una. Pero nakita ko yung downtrend kasi niya dati kaya nag-sell din ako kaagad. May nakita kasi akong indication na magda-downtrend talaga itong R Gold nung time na tumalpak tayo dito. Kaya buti na lang nakapag-sell tayo doon. And bala ko na din tumalpak ulit dito since mag-uptrend to kapag lalabas yung P2E. So yun yung indication para sa akin na baka umakyat yung token ng R Gold ulit. So yan, itatry muna natin mag-token play dito. And yun nga, malapit na din yung P2E nitong game na to. Kaya ako naman siya ginagawan ng video ngayon. So mamaya pagkatapos kong gawan ng content itong Pirates World, kukuha tayo ng token dito para i-token play natin. Pero dun naman sa mga gustong maglaro, it's up to you guys. Pero syempre, do your own research pa rin guys. Tapos audited din ito ng solid proof. And mas okay sana pag Certic din yung nag-audit nito para mas magandang i-check. So since solid proof yung nag-audit, hindi muna natin i-check yung audit nila. Tapos may KYC na din sila dun sa solid proof. Ito naman yung partners and technologies nila. So
So makikita natin dito na puro technologies lang yung nakikita ko dito, and yung partner nila dito ay yung Gravis Finance, yung Meta 1717 tsaka B Global Finance lang. So yung iba dyan, technologies na yan, and yung mga ginamit nilang decentralized exchange like Bakery Swap, tapos Binance Smart Chain and Unity. Ito naman yung engine na ginamit nila dito sa game nila. So sa mga interesado naman dito, ilalagay ko itong mga link ng social medias nila sa description box. So dito naman guys, ipapakita ko yung ecosystem nila, and kapag meron siyang bungo na ganito, ibig sabihin dyan mapupunta yung token na ginamit natin. So katulad na lang nito, minting an NFT. Pag nag-mint tayo ng NFT, pupunta dun sa rewards pool, which is dito guys. So sa 30% kapag nalabas na yung game, tignan natin kung yung mga nagmi-mint ng mga NFTs ay pupunta talaga dito sa rewards pool nila. So i-check natin yan. Minting a special event naman, pupunta sa Vault of the Kraken. And ang fee per claim, punta ulit sa rewards pool. So maganda ito guys kasi na-replenish din yung rewards pool natin sa kada galaw natin dito sa Pirates World. Marketplace selling fee naman, pupunta din sa rewards pool. Yung marketplace transaction fee, pupunta naman siya sa Vault of the Kraken. Meron din kasing Kraken games ito. So makikita naman natin dito na sa Kraken games, 15% sa Vault of the Kraken, 85% yung pupunta dun sa player. So yung currency nito is our gold and BNB. So meron din tayong repair dito para sa shipyard natin, 15% ulit sa Vault of the Kraken, and 85% yung user. So our gold yan. Ads in advertising spaces naman, pupunta dun sa landowner kasi magkakaroon din ng lands dito guys. So may percentage yung land users kapag doon tayo maglalaro sa land nila. So yun yung land system nitong Pirates World. So medyo nagugulahan lang ako dito sa any, sa currency, and supply market naman nila is pupunta din dito sa Vault of the Kraken. So yan yung economic system ng our gold. Token distribution, hindi na natin ito i-discuss since nalabas na nga yung token nito, and konti lang din yung investors nito. So skip muna natin yan. Ito naman yung token information nila. So yung contract address naman ng our gold, ilalagay ko na lang sa description. Tapos ilalagay ko na din yung link ng our gold token sa description din. Meron din tayo ditong looking for Kraki na game na to. And since tatalpak nga tayo dito sa token nila kasi nakadip ngayon, so magto-token play tayo dito. At the same time, bibili na din ako ng mga ships para ipakita sa inyo guys. And at the same time, bibili na rin tayo ng konting pirates and ships para makapag-fleet tayo dito para maipakita ko din sa inyo sa next na update ko nitong Pirates World. So ito naman yung lands nila guys. Makikita nyo dito na pwede tayong mag-advertise dito sa space, katulad nun, welcome. Tapos advertising ito ng buy swap guys, makikita nyo naman dyan. So meron din ditong mga shipyards. And guys, ilalagay ko din itong white paper na to, since bago lang tong white paper na to, kaka-release niya lang din. Binago nila yung dating white paper nila kasi may mga dinagdag sila katulad nito. So ilalagay ko ito dun sa description para makita nyo din dun sa mga interested dito sa game na to. Importante kasi to guys, makikita nyo dito yung mga damage nung kunyari sa R1, damage to R2, damage to R3, and so on. Tapos sa tier 1, tier 2 dito, ito yung mga damage niya. So makikita natin dito lahat sa white paper na to. So itong game na to guys, masasabi ko na mas complicated dahil nga dito sa mga bagong mechanics ng game katulad nitong Blessing of Poseidon tsaka yung Attack of the Kraken. So and ito yung rewards niya guys. So fix yung rewards niya since may oracle nga din sila yung Kraken. Yan yung oracle nila. So makikita nyo na dito guys yung win rate or success rate, tapos yung reward, $5 dyan, may $25, $50, 65, 70. Grabe, ang taas nitong isa guys, $370. Sipin nyo yan kasi per day yung attack dito. And ganito yung mga amount na makukuha natin. Sobrang lalaki. So feeling ko mahal din yung pag-mint ng mga NFTs nito. So yan guys yung white paper nitong Pirates World. And yun, wala, loading pa rin talaga ito, so hindi talaga natin matetest, sayang. So yun lang guys para dito sa Pirates World, since hindi natin matetest yung beta testing ng game nila. Hanggang dito na lang muna, and ipapakita ko na lang sa inyo yung update in the future kapag nakapag-invest na ako dito and kapag nakapag-mint na tayo ng mga NFTs. Tapos ipapakita ko din sa inyo yung initial investment and yung earnings nitong Pirates World. So make sure na mag-subscribe kayo, click nyo na din yung notification bell.
set nyo yan sa all para every time na mayroon tayong upload na bagong NFT game, mga updates nitong mga NFT game na i-review natin at mga potential tokens katulad nito, manonotify kayo. Yun lang guys, maraming salamat, bye bye. Disclaimer: this content is for education and entertainment purposes only. Galaran TV does not provide investment advice. The information is being presented without consideration of the investment objectives, risk tolerance, or financial circumstances of any specific investor and might not be suitable for all investors. Past performance is not indicative of future results. All investing involves risk, including the possible loss of principal. Some videos have benefactors. Always do your own research. Never invest more than you are willing to lose.